우리가 만든 love scenario 이젠 조명이 꺼지고 마지막 페이지를 넘기면 조용히 Annyeong! So, hello guys! Welcome back to my YouTube channel. My name is Brix Tiguman, 18 years old from Iligan City. So, I am a super fan of Nanay Aisha. Her YouTube name, YouTube name niya is Purple Aries. Siguro maraming nakakaalam yan. And yes, I am a very fan because aside sa matapang si Nanay Aisha, aside sa kanyang pagiging mabait, is sobrang tapang niyang nanay, and alam ko na marami siyang na i-inspire na mga kabataan or mga tao sa buong mundo, hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. So yun, and yun nga, lately nakita ko sa kanyang Instagram is may sakit si Sky. So hello Nanay Aisha, kung nanonood or mapapanood mo itong video na ito, sana manotice mo and get well soon kay Sky. Stay strong and palagi ko kayong pinipray na good health palagi, and sana more powers pa and more strength, kasi ikaw yung nag-i-inspire sa amin, kaya minsan pinagpe-pray na lang namin na sana nasa maayos kayong kalagayan ng iyong pamilya. And kaming mga Aries loves mo, palagi lang nasa likod mo nakasuporta, and we always love you. So, sa video na ito guys, mukhang mababa ang kinwento. So, sa video na ito is ito yung top 10 na sound effects na ginagamit ni Nanay Aisha, na ginagamit ko rin sa mga pag-edit ng video, lalong-lalo na nung kami sa school, yung parang may video kami, tapos ginagamit ko rin itong mga sound effects na ito kasi super positive vibe lang, and yun ang isa sa mga na-influence ni Nanay Aisha sa akin, na magiging positive palagi at palaging lumalaban no matter what others say. Words can't bring you down. Ikaw lang yung nagdadala sa iyong sarili, at ikaw lang gumagawa ng iyong sariling landas. So kaya maraming salamat Nanay Aisha. So without further ado, let's go to the video.
guys, that's it for today. Sana nag-enjoy kayo sa panonood ng video na ito. And please don't forget to subscribe. The red button na may subscribe word dyan sa ibaba na kulay red. And please don't forget to like, share, and comment. And i-click mo na rin ang notification bell para ma-update ka sa aking every upload. So once again, ilalagay ko na lang yung mga link na ang link ng mga sound effects nito sa description box, and makikita nyo lang siya sa YouTube audio library. So, hope to see you on my next video. Bye!